Oh my gosh! Charot, OA naman. Anyway, nakita ko ulit itong favorite candy ko nung bata pa ako. Well, bata pa rin naman hanggang ngayon. Charot lang. Airheads. For me, super sarap itong candy na to. Airheads or tangy, toffee-like, chewy candy. And marami siyang flavors, but ito lang yung binili ko. Watermelon, grapes, ayan, another watermelon, blue raspberry, and ayan, na-open na siya. Kinain na siya ng mga anak ko. At itong white mystery. Hindi ko alam po anong flavor nito, but try natin. I love it! Love it, love it! Kala nyo nakalimutan ko, no? Bye!